total ban sa paggamit ng paputok ipinatupad sa bayan ng Nagilian, La Union. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Aaron Navilgas. 104.7 IFM. Report! Ipinatupad ng bayan ng Nagilian sa La Union ang tuluyang pagbabawal sa lahat ng uri ng paputok o firecrackers sa pagsalubong ng bagong taon, alinsunod sa Municipal Ordinance No. 2020-233. Ayon sa ordinansa, ang sinumang lalabag ay maaaring pagmultahin ng 1,000 piso hanggang 2,500 piso. Umani ito ng iba't ibang komento mula sa publiko. Ang ilan ay nagsabing kabawasan ito sa kasiyahan ng pagdiriwang. Nanindigan naman ang lokal na pamahalaan sa layunin ng hakbang na ito na mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan ng bayan habang sama-sabang ipinagdiriwang ang bagong taon sa responsableng paraan. Hinihikayat din ng publiko na iulat ang mga lumalabag sa kanilang mga barangay upang masiguro ang maayos at ligtas na pagdiriwang. Kasama mo sa IFM News Dugupan, Idol Aaron Navilgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.